Guys, ayan yung mga daphnia natin. So, ayan yung culture. Unang-unang culture ko yan eh. So, yung siguro nalinis ko na rin naman to. Ayan sila. Ayan. Hello guys, good afternoon. Magandang araw, magandang buhay sa inyo lahat, guys. So ngayon, tutulungan kayo mag-breed ng daphnia. Daphnia moina, magna, isa lang 'yon, guys. Malaki lang 'yung moina. Ay, magna 'yung malaki. Sorry, so. Tapos, para saan ba 'yung daphnia? So, siyempre, ay, kaya pa ko 'yung tutulo din siya 'yan. Ano 'yan? Para saan ba 'yan? Ah, para 'yan. Pagkain lang 'yun ng isda 'yan para mabilis lumaki 'yung mga isda natin. Lalo na yung fry, sa mga beta ko ay pinapakain ko sa mga gabi para saglit lang, laki agad ng fry, live food, basta live food pinapakain. Healthy yung fry, malaki, hindi ganun nakupilot yung tubig, hindi nabubulokan kasi buhay sila. Guys, ayan yung mga daphnia natin, so ayan yung culture, unang-unang culture ko yan eh. So, yung siguro nalinis ko na rin naman to, ayan sila. Ayan. Magkahalo yan, daphnia magna, daphnia moni. May maliit na yun. Daphnia monya. Ewan ko monya. Basta yun. Moina, daphnia moina. Yun. Kailangan natin siyempre, timba, kahit anong lagayan. Wilkins, maliit na batya, aquarium. Bahala kayo kung anong gusto nyong lagayan. Big, stock na tubig. Kung pwede sa aquarium, mga pinagtaihan ng isda nyo, mga pinagpalitang tubig ng aquarium. Yung walang asin, guys, walang asin. Kasi madali silang mamatay. So, kasi na-experience ko na yun, namatayan ako ng daphnia. Lagay ko tubig na may asin ng dami. So sayang. Tsaka siyempre tatanong, ay Jack, yung ano sa amin, may nilad yung tubig namin. Ah, pwede yung may nilad, guys. Stock nyo muna na isang araw. One day, stock yung tubig na may nilad. Lagyan nyo yung ano yun. Tapos kinabukasan, tsaka nyo pwede siya lagyan ng daphnia, tsaka yeast. Lagyan natin ito, may sample ako. Timba. Gato mo yung timba. So lagyan natin tubig na stock. So let's go, lagyan natin. Stock na tubig, ayan. So, ito, may nilad tong tubig namin. May chlorine. Ginagawa ko, lalagay ko lang dyan. Lalagay ko isang araw. Kahapon ko ito nilagay, actually. Tapos ngayon, pwede na siyang gamitin pas lagayin ng daphnia. So, hindi ko nilalagyan ito na papagalitan tayo. So, hindi na tayo magtabo ng ano, nakakataman. Ano natin? Guys, so ito na yung lagayan natin ng daphnia. So, lapit mo tayo. Ayan, so stock water, one day na stock. Hindi na kailangan paabutin ng 3 days o 1 week o 1 year. Basta stock ng isang araw, okay na yun. O kaya sa aquarium. Tapos, siyempre, kailangan natin timplahan ng yeast. Dito na rin tayo kumuha ng tubig. Pansyahin nyo lang, yung basta lumabo lang ng kahit konting-konting labo lang kasi pag sobrang daming yeast na nilagay, ay, mabubulok. Mabubulok yung tubig. So, ayaw ng daphnia, mamamatay yung daphnia. Guys, so, lagyan natin ng yeast. Konti lang, para ano, hindi siya masyadong mabulok. Ganyan lang kakonti, okay na yan. Ayan, konting-konti lang. Siguro sa isang rep o kaya sa isang 75 gallon, kalating kutsara lang ng yeast, okay na yun. Sa isang 75 gallon ha. Okay na ito, mancha ako, konti lang ako maglagay. Siyempre, nagtitipid nga tayo, di ba? Ano pa ba? Tapos, haluin. Yan, haluin lang natin. Halo. Yan, basta matunaw, makita nyo lang tunaw, okay na yan guys. Okay na, okay yan. Tapos, hindi nyo na kailangan ng syringe. Gagastos lang kayo, pwede nyo ibuse yan. Tapos, kahit huwag nyo nang haluin, pero haluin ko lang kasi wala pa namang daphnia. Pero pag may daphnia, huwag nyo nang haluin pag naglagay kayo kasi mahihilo yung daphnia. Ito na tayo kukuha ng starter culture natin, guys. So, halo to, daphnia magna tsaka daphnia moina. So, ito yung mga magna kasi malalaki.
yung moy na ito sa gitna. Taguhin na natin. Pag na moy na. Ayan. Ayan sila. Lagay lang natin diyan. Tapos yung sobra, pakain natin sa gapi. Ayan. So, ayan na yun, guys. So, okay na. Okay na. Hintayin nyo lang. Okay lang kahit nakabila dyan. Okay lang yan. Dati nag-culture ako ng dapya sa bubong pa mismo. Tapos, ngayon dito ko lang nilagay kasi mahina na yung bubong namin. Baka mag-iba. So, ayan. Okay lang yan. Kita nyo dito. Sisinaga ng araw. Safe pa rin. Wala yung kailangan kulog. Okay guys, ayan yung culture natin. Ngayon lang yan nilagay kaya medyo konti pa lang. After a week, days, dadami na yan. Siyempre, isang scoop mo lang, busog na beta mo dyan. Gapi, kahit anong mga isda mong maliliit. Sa arwana, ewan ko yung kinakain ng arwana yan. Sobrang liit yan. May mga langgam-langgam. Saan na galing yan? Ayan sila mga daphnia. Siyempre, minsan, papakain tayo, mayat maya, masisira yung tubig, madudumihan masyado, mapupulit yung daphnia, mamatay. Ako kasi, everyday nagpapakain ng daphnia, so konti lang kasi nilalagay ko, kinabukasan, malino na yung tubig, lalagyan ko ulit ng konti. Tapos, after a day, kinabukasan na naman, malino na naman, lalagyan ko na naman ng konti. Basta, kada kinabukasan, dapat malino yung tubig para pakainin. Pag nasobrahan yung yeast na nilagay nyo, dadami yung mantika, magkakamantika yung ibabaw ng daphnia nyo, hindi makakahingi yung daphnia, mamatay. So ako, technique ko dyan, matik yun. Normal lang yun, magkaroon ng parang oil yung ibabaw ng natin, lagayan ng daphnia, culture natin ng daphnia. So ginagawa, nilalagyan ko ng air pump para at least mawasak yung mantika sa gitna, sa ilalim, ay sa ibabaw ng daphnia culture natin. Tsaka para makahingan lang siya at least. Ganda yung oxygen ay sa mga daphnia. Mas okay kung may oxygen. Lalo na kung mainit, napagigan yung culture natin. So ayan guys, nakikita nyo. May oxygen, nilagyan ko ng air pump. At wala kayo nakikita ang mga bubong mantika. Walang oil sa ibabaw ng daphnia culture natin. Tsaka kita nyo naman guys, sigla sila, gumagalaw-galaw. Itong culture na to, 1 month old na tong culture. Walang palitan ng tubig. Wala akong nilalagay na gamot. Yeast lang. Tsaka daphnia. Tsaka matik yan. Magkakaroon niya ng mga kitikite. Tignan nyo yung mga kitikite. Nagawa ko. Inukuha ko rin niya. May net ako para dyan. So, sakto lang talaga yung size ng mga kitikite. Para sa culture ko ng daphnia. Hindi nila mahuli yung daphnia. Kitikite lang talaga. Tapos yung kitikite nyo, ipapakain ko sa mga betas. Guys, ito yung culture ko ng daphnia. 1 week old pa lang tong culture na to. So, nilagay ko siya sa rep tub. So, madami na rin. Hindi kahit paano, marami na rin siyang laman. Tingnan nyo. Ayan, 1 week old, culture ko ng daphnia. Daphnia culture. Maghalo yan, daphnia magna, tsaka daphnia moina. So, at least buhay sila. Tsaka nilalagyan ko yan ng snail, mga apple snail. Para at least yung mga tirang yeast sa ilalim, kinakain naman ng snail, tsaka yung mga namamatay na daphnia. Ayun yung tigakain. Kahit ano yung snail, okay yun. Malinis, parang malinis lang ilalim. So, ayan yung ilalim, parang mga lupa-lupa. Hindi kita kasi, kapapakain ko lang din eh, kaya malabo pa yung tubig. So, kahit ano, snail na pang tubig, kahit yung mga pesting snail na sinasabi ng iba na color black, maliit, pwede yun. Ito, wala tong air pump kasi tinanggal ko, lagay ko doon sa mga laman nun. Ba laman nun? Kuha ko. Wala silang air pump eh, lagyan ko lang. Pero pag napansin ko meron na tong mantika, mga oil sa ibabaw, lalagyan ko na ulit ng air pump. Sa ngayon wala pa. So, ayan. Ganyan lang. Grindal natin. Grindal worm. Para sa mga live food din yan pagkain ng isda. So, next video natin guys. Ito yung naman ituturo ko sa inyo. Kung paano magpadami ng grindal worm. Successful culture. Weekdays pa lang. Sobrang dami na. Kaya hindi nabubulakan ng pagkain. Kada lagay ko. Everyday naglalagay din ako ng pagkain dito, hindi siya nabubulukan, hindi siya namamatayan. Kita nyo naman guys, ang dami niyan. Kaya subscribe lang kayo sa video ko sa aking channel, tsaka click nyo yung bell para ma-notify kayo sa mga bagong upload, bagong tutorial, bago nating mga, pati mga breeder na buburautan natin ng isda. Ayan, so guys, thanks for watching, sa susunod ulit, bye bye!